Why na siya nga daan niya gakuha mo? Ako na lang. Pati iya cellphone yun natag sa akon. Enjoy gid si Bremo ba daw fulfill di lang yang day subong. Evanston pa ni tay? Part of Evanston. Di na kami sa Guayong. Hami, di mga pamalaya kay Gatubang din sila yung beachfront ni sila tay. Then, oo, tamo na din iba, di ba tawag na sa atong excursion, no? Excursion ito sa kilid sang beach. Oo. Tiga ni Presbysaton nga to, hindi man tayo mailig maligo ni bla. Ay sa ibil wala kay na lang ano nang spray sang ano kaya tayo ang ano na ba ang ganito niya sa santan ano ni sang lotion bala sang tanning lotion siya nakaroon ng sunburn mo. Yeah, one gidi si Idol sang ano video ano eh ng picture sa akon. Video ko lang I mean. Bigyan na ginagawa gina ano ang bitsin. Yun na. Ang private ni siya bitay mo. Di bla may araman na. Ang kwan bala ang ano ganito ginakaduan ta nga may entrance man to pero to $50 50 pesos to bla. Ang awan. Silo saan hawan ah? Hindi ati masulod Bilya. masulod ka tuya sa ilay nga. Swimming pool ko tay. Kung sagwa ka lang niya. Tayo may swimming pool kaya gali na. May beach man di bala? Ang beach siya sagwa ya wala yung bayad dyan oh. Ti sa maagi ka na. Masulod ka tuya sa ilay nga. Oo. Sa ila nga hindi sa ila nga beach house daw mo na bala. Punta mo sa sanggol ba? Ano? Why? Bye. Yan dili ho, dili. Amo ni gulo nga si Mike sa una magkadto di na ano yang ano nidalaya. Pero naipati sa una balan ni wala pa sa mga ammonia o. Dugay-dugay na to. May ido iya subong yung buka dala ido yo. Tinabutang gid yang animals are allowed. Then Dito are not allowed.